Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lola Teresa. Taong 1980. Palapay. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan itong pamilya ni Teresa, di kalayuan sa ilog ng Palapay. Malapad ang ilog na yon at talaga namang dinarayo ng mga taga roon. Meron itong napakagandang tulay na nakakamangha talagang tingnan sa tuwing ikaw ay daraan dito. Napakataas ng tulay na yon na halos hindi ka talaga mabubuhay kung ikaw ay mahuhulog. Mababaw kasi ang tubig na babagsakan mo at napakaraming batong nagsisilakihan sa ilalim nito. Napakagandang tanawin ang maipaparanas ng tulay na yun sa'yo, lalo na kung papalubog na ang araw. Kahit nga kapag pumupunta ako roon, ay humaling na humaling pa rin ako sa ganda nito. Tila ba walang kakupasan ang tulay na yon kahit ilang taon na ang pagkakatayo nito. Sabi ng iba, mag-iisang siglo na ang tulay na yon. Panahon pa kasi ng Hapon nang maitayo ito. Ayon sa mga matatandang lumaki sa mismong lugar, ay napakaraming nagbuwis ng buhay bago maitayo ang lugar na yon. Mano-mano kasi ang paggawa nito at wala gaanong makinang ginamit. Yung ibang nagtatrabaho sa tulay na yon ay kung hindi naman nahulog ay nagbibigti. Walang makapagsasabi kung bakit at kung papaano nangyari ang ganong mga kaganapan nitong mga panahong ito. Nagdadalaga pa lamang itong si Teresa. Masasabi kong isang magandang dilag talaga ito dahil sa habulin yon ng mga kalalakihan. Di yun gaanong kataasan at meron itong napakagandang mga mata. Umaangat din ang kagandahan nitong si Teresa sa tuwing ngumingiti ito. Halos siya talaga ang pinagtitinginan sa kanilang lugar dahil sa malaartistang itsura niya. Isang simpleng pamilya ang kinalakihan nito, kaya namang walang bahid ng kaartihan itong taglay. Nakakaya nitong pumasa ng isang bugkos ng kahoy galing ng bundok. Ang kanyang kasakasama lamang sa tuwing sila ay aakyat ng bundok ay ang aso nila at ang matandang kapatid nitong lalaki. Palagi silang dumaraan sa tulay na yon kasi mas mapapadali ang uwi nila kung doon sila dumaan. Iikot pa kasi sila kung doon sila sa ilog dadaan. Tsaka paminsan-minsan, tumataas ang tubig roon ng hindi namamalayan. Yun din ang isang rason kung bakit itinatag ang tulay na yon. Para maiwasan ang ano pang uri ng aksidenteng maaaring mangyari sa ilog na yon. Isang araw, pumunta itong si Teresa sa karatig lugar na kung tawagin ay Tabok. Kasama niya ang kanyang isang kapatid dahil may pinabibili sa kanya ang kanyang ina. "Nay, alis na ho kami," wika ni Teresa. Agad namang naglakad ang mga yon upang makarating ng maaga sa Tabok. Malayo-layo din kasi ang kanilang lalakarin. Di naman sila pwedeng gumamit ng kabayo kasi gagamitin din yon ng kanyang ama sa bukirin nila. Habang naglalakad itong sila Teresa, napapansin na nitong merong nakakahumaling na amoy sa hangin. Tila ba doon niya palang naamoy ang bagay na yon. "Ruel, may naaamoy ka ba? Parang amoy bulaklak na naghahalo-halo," wika ni Teresa habang naglalakad. "Ha?
Wala naman akong naaamoy. Huwag kang magulo. May hinahanap akong gagamba eh. Sabat naman ito sa kanya habang tinitingnan ang bawat dahon ng mga puno at damo roon. Di na umimik itong si Teresa sa kadahilanang masyadong nawiwili itong kapatid niya sa mga gagamba. Patuloy lang ang kanilang paglalakad hanggang sa madapo sila sa isang bukal ng tubig na iniinuman. Napakarami pa kasing mga bukal nung mga panahong yon na inuman ng mga manlalakbay sa tuwing sila ay nauuhaw. Dali-dali namang pumunta si Teresa sa bukal upang uminom. Tirik na tirik kasi ang araw nung mga oras na yon at nakakauhaw naman talaga. Habang umiinom itong si Teresa, meron siyang napansing isang bunga ng maliit na punong hindi kalayuan sa bukal. Animoy, sobrang hinog na ng bungang yon na napakasarap kainin. Kahit sino kapag nakita ang bungang yon ay magtatangka talagang kunin ito. Ayon kay Teresa, ang nakita niyang bungang kahoy ay napakadilaw na ng balat na merong kulay rosa sa bawat dulo. Ang ginawa nitong si Teresa, kinuha niya yon upang kainin. Hindi na siya nagsabi sa kanyang matandang kapatid dahil nga baka agawin pa yon sa kanya. Agad niyang kinuha at kinain yon na animoy walang pangamba na baka merong lason ang bungang yon. Unang kagat niya pa lang dito ay talaga namang ikinasaya niya na yon. Napakasarap ng lasa ng bunga na doon niya lang din mismo natikman. Halos papikit-pikit pa ito sa bawat kagat sa prutas. Hanggang sa tinawag na siya ng kanyang kapatid upang tunguin na ang tabok. Isang oras lang ang lumipas ay napuntahan na nila ito. Napakaraming tindahan sa lugar na yon na puro prutas at mga karne lamang ang ibinibenta. Halos abutin sila ng 3 oras sa lugar na yon dahil sa napakaraming ipinabili sa kanila. Marami pang nagsisidaan ng tao roon upang bumili rin ng mga paninda. Kaya ang nangyari, naabutan sila ng hapon sa mismong lugar na yon. Di naman sila pwedeng umuwi dahil napakalayo na ng nilakad nila at mapapagalitan sila ng kanilang ina kung sakaling kulang ang ipinabili nito. Sumapit ang 4:00 ng hapon. Nabili na lahat nitong dalawa ang iniutos sa kanila. Dahan-dahang naglalakad ang mga ito papauwi. Hindi naman nabagot itong dalawa habang naglalakad papauwi dahil sa nag-uusap sila. Kahit anong paksa basta meron silang mapag-usapan, ayos na yon. Di nila iniinda ang dilim sa paligid. Itong si Teresa, kahit nakakaamoy pa rin ng napakabango, ay ipinagsasawalang bahala na niya ito. Baka kasi may kung anong pabango ang nakakapit sa kanyang suot nung mga oras na yon. Pero nagtataka na talaga siya dahil magmula nung kinain niya yung bungang yon, ay hindi na talaga siya nilubayan ng napakabangong amoy. Pero syempre, babae itong si Teresa. Mas gusto niya talaga ng mabango. Hanggang sa narating nila ang tulay ng palapay na kung saan maraming sabi-sabing kumakalat na kung ano-ano dito. Ayon sa mga matatanda doon, ay napakaraming aswang di umano ang nakabitin sa ilalim ng tulay na yon na ginagawa nilang kainan sa kanilang mga binibiktima. Ranas na ranas ng mga ito ang sangsang ng amoy doon.
sa tuwing mapapadaan sila ng gabi. Kapag dumaan ka sa lugar na yon, ay iwasan mong tumingin sa ibaba ng tulay na yon kung ayaw mong makakita ng hindi kaaya-ayang bagay. Maraming namamatay sa lugar na yon kapag tumitingin lang sa ibaba. Meron na kasing nagpatotoong tao na nakaligtas sa pagkahulog dito. Ayon sa kanya, habang papauwi siya nung mga araw na yon, ay napansin niyang napakakapal ng usok sa lugar na yon. Wala namang sunog o kahit anong ginawa rito para maging sanhi ng pagkapal ng usok doon. Baka bumaba ang ulap noon dahil sa malamig ang simoy ng hangin. Hindi ito pinansin ng lalaki at nagpatuloy lang ito sa paglalakad. Hanggang sa narating niya ang gitna ng tulay at dito na nangyari ang hindi kapani-paniwalang kaganapan. Ayon sa kanya, merong mga taong humihinga ng napakalalim sa ilalim ng tulay na yon. Rinig na rinig niya ang bawat paghinga ng mga ito sa kadahilanang napakatahimik dito kapag gabi. Tanging pag-agos lang ng tubig ang maririnig mo dito. Ang ginawa ng lalaking yon, nilapitan niya ito upang tumingin sa ibaba. Maniwala kayo o hindi, pagkatingin dito ng lalaking yon, ay biglang nanginig ang kanyang buong katawan at nanlaki ang kanyang mga mata sa kanyang nakita. Ang nakita niya nung gabing yon ay napakaraming taong nakasabit sa tulay na yon at lahat sila ay inuuod na. Nakahanay ang mga nagbigting mga tao at maririnig mo sa paghinga ng iba na talaga namang hirap na sila. Halos mawala ng bait itong lalaki at animoy merong puwersahang humatak sa kanya upang tumalon doon. Hindi na niya ito napigil at napatalon siya sa napakataas na tulay na yon. Akala niya nga katapusan na niya pero awa naman ng Diyos, nahulog itong lalaki sa malalim na parte ng ilog. Agad na bumalik ang wisyo niya pagkaahon niya rito. Tumingin siya sa itaas ng tulay. Wala na ang mga nakabigting tao roon at dali-dali na din siyang umahon sa ilog. Halos magsisigaw siya habang tumatakbo dahil sa takot. Kung ano-ano na ang mga naiisip niya at sinasabayan pa ito ng napakadilim na paligid. Ilang minutong pagtatakbo ay nakarating na ito sa kalsada kung saan meron ng kokonting bahay sa paligid. Napakalma lang ito nang makita siya ng kanyang kakilala na basang-basa at punit-punit ang kasuotan. Hanggang sa ipinagsabi na niya ang kanyang malagim na karanasan sa tulay na yon. Balik tayo sa kwento ni Lola Teresa. Habang naglalakad itong dalawa sa tulay na yon, sa di inaasahang pagkakataon, ay merong lumitaw na isang nilalang sa harap nila. Nakahiga yun sa tulay at animoy meron itong hinihintay. Diyos ko! Tere! Takbo! Sigaw ng kapatid niya nang makita nila itong nilalang. Ayon kay Teresa, ang nakita nila ay isang babaeng naglalaway ng walang tigil. Napakaitim ng katawan at nagsisihabaan ang mga kuko nito. Wala din yung saplot at nag-aangil yun. Malayo pa yun sa kanila pero ramdam nila ang sobrang takot na halos hindi na makagalaw ang mga ito. Kahit gustong gumalaw ng kapatid niya, ay hindi yon nakakatakbo.
Yung nararamdaman ni Teresa noon ay sobrang bigat sa pakiramdam. Panginginig at walang abilidad na magsalita man lang. Akala niya nga katapusan na ng buhay nilang magkapatid nung mga oras na yun eh. Alam niya kasing aswang yon dahil sa nagkukwento sa kanila ang kanilang mga magulang. Hanggang sa merong kakaibang nangyari. Pagsugod ng aswang na yon, ay biglang merong sumapak dito na hindi nila malaman kung saan ang galing. Matapos yan ay kitang-kita nila ang animoy isang baboy ramo na nasa katauhan ng isang tao. Nanlilisik ang mga mata nito at meron din itong nagsisitalasang mga kuko at 4 na pangil. Parang tao talaga kung titingnan mo ang nilalang na yon. Pero nakaanyong baboy ramo. Gets nyo ba? Matapos masapak ng nilalang ang aswang na yon, ay dahan-dahan itong lumingon sa lugar kung nasaan sila Teresa. Kasabay ng paglingon nito, ang napakabangong simoy na nanggagaling sa nilalang. Doon napagtanto ni Teresa na ang mismong nilalang na yon ang kanyang naaamoy magmula pa kaninang umaga. Nakaramdam siya ng lakas ng loob upang tumakbo kahit mabagal. Yung kuya niya, napapaatras na din habang gulat na gulat ito. Sigaw ng sigaw yung aswang habang bumabangon. Halos bumaon kasi ang kuko ng nilalang na yon, pagsapak na pagsapak nito. Nakikipagbuno ang nilalang na yon sa aswang hanggang sa tumilapon ulit ang aswang na yon dahil sa pagkakabalibag ng malababoy ramong nilalang. Isang sugod pa ng aswang at nasaksak na ito nang nagsisihaba ang kuko ng nilalang. Napaubo na lang itong nilalang na merong lumabas na dugo. Matapos tumagos sa kanyang katawan ang mga kuko ng baboy ramong yon. Matapos yan ay naglakad ito at itinapon itong aswang sa ilalim ng tulay. Teresa, pasensya na't nahuli ako. Ligtas na kayo. Tawid na. Wika ng nilalang habang unti-unting nagbabago ang anyo nito. Gulat na gulat itong si Teresa dahil sa nangyaring yun. Naglakad na itong dalawa habang nakayuko ang nilalang sa kanila na animoy nagbibigay pugay. Unti-unting naglaho yun pagkalampas nila Teresa sa tulay. Yung kapatid niya ay walang naaalala sa mga nakita nito at tanging si Teresa lang talaga ang nakakaalala dito. Magmula nung naganap ang ganong milagro dito kay Teresa, ay hindi na siya nilulubayan ng amoy na galing sa nilalang na yun. Lumipas ang ilang buwan at napakarami na nitong karanasan ni Teresa pagdating sa napakahiwagang mundo ng nilalang na yon. Palagi siya nitong dinadalaw sa kanyang panaginip at kahit kailan ay hindi siya nito nagawang pabayaan. Animoy, palaging nakasunod yon sa kanya. Ayon kay Teresa, napakaganda ng itsura ng lalaking yon at nagtapat ito ng kagustuhan niya dito kay Teresa. Hindi na niya muna tinanggap ang alok nito sa kanya, bagkus ay pag-iisipan niya muna ito ng maigi. Patunayan niya munang karapat-dapat siya para sa kanya. Kahit anong gawin ni Teresa na magkagusto sa isang katulad niyang normal na nilalang, ay napaka-imposible para sa kanya. Di niya alam kung anong kulang sa mga yon, basta wala siyang nararamdamang pagmamahal dito. Pero doon sa nilalang,
Animoy paunti-unti siyang nahuhulog doon. Sa bawat paglipas ng buwan, ay siya namang pagkahumaling dito ni Teresa. Palagi silang nagkikita sa panaginip niya at minsan namang nagpapakita yon sa kanilang bakuran. Nakangiti yon, yuyuko, tapos maglalaho. Hanggang sa dumating ang pagkakataong pinatunayan ng nilalang na yon ang pagmamahal niya dito kay Teresa. Dumating ang araw na nabuntis itong nanay ni Teresa sa bunso nila. Siyempre, nagagalak din ang mga ito dahil sa magkakaroon na ulit sila ng panibagong kapatid. Napakababaw lang ng nalalaman ng magulang niya pagdating sa mga pangontra laban sa aswang. Tuwing gabi, nagsasaboy ng asin itong tatay niya sa bubunga ng bahay nila upang hindi dito makalapag ang mga nilalang na yon. Bantay sarado ang kanilang ina dahil sa mga kokonting pagpaparamdam ng mga aswang sa paligid. Sumapit ang gabi ng mismong araw na yon at nagkaroon ng nakakatakot na pangyayari doon sa kanilang bahay. Napakaraming pagpaparamdam sa paligid at tila ba inuuyog na ang bahay nila. Sa bawat pader ng bahay nila Teresa ay merong kumakarit ng mga kuko nito. Mga demonyo kayo! Makikipagpatayan ako sa inyo! Sigaw ng tatay niya habang nagpapatalim ng bolo. Kahit anong gawing panakot ng ama niya dito ay tila ba hindi nadadala ang mga iyon. Umiiyak na itong nanay niya. Si Teresa naman ay hindi na mapakali. Pagkaiyak nitong si Teresa, ay biglang bumulaga sa kanya ang napakabangong amoy ng nilalang na yon. Lumitaw ito sa harap niya at unti-unting nag-iba ang amoy nito. Bumalik yon sa pagiging baboy ramo at nawala na naman sa kanyang paningin. Matapos mawala nito ay ang kasabay naman ng pagpulasan ng mga nagsisili parang aswang sa labas ng kanilang bahay. Tila ba meron itong kinakaharap na isang nilalang sa labas. Tumatawa naman itong tatay niya dahil iniisip nito na siya ang may kagagawan ng mga nangyayari sa labas. Lubos ang pag-aalala ni Teresa sa nilalang na yon dahil mag-isa lang yon na nakikipaglaban. Merong pag-aangil at pagsisigawan ng mga nilalang sa labas. Ilang oras din bago nagwakas ang labanang yon hanggang sa may narinig itong si Teresa na isang tinig. Teresa, sana'y maging masaya ka. Hangad ko ang ikagaganda ng buhay mo. Yung tutubong tani sa labas ng unang dingding sa bahay mo ay iyo sanang pakakaingatan. Mabuhay ka ng masaya, Teresa. Rinig na rinig ito ni Teresa at sa hindi malamang kadahilanan ay tumulo ang luha niya. Hindi niya napigilan ang pagbugso ng luha niya habang unti-unting nawawala ang amoy ng nilalang na yun. Matapos yan ay naging tahimik na sa paligid at wala na ng bakas ng aswang ang kanilang narinig. Gulat na gulat itong ama niya dahil hindi niya mawari kung bakit nawala ang mga yon. Itong si Teresa ay labis-labis ang kanyang lungkot na nadarama. Noon ding gabing yon ay walang pagbibisita ng nilalang ang naganap sa panaginip nito. Pinilit niyang tawagin yon sa kanyang isipan pero wala talagang dumating. Kinaumagahan, sinunod niya ang mga tinig na kanyang narinig. Pinuntahan niya ang unang dingding ng bahay nila
at doon niya nga nakita ang bagong usbong na binhi ng puno. Inilipat niya yon ng lalagyanan, pero 2 araw lang ang lumipas at namatay ang halaman na yon. Inisip talaga yon ni Teresa pero hindi niya alam kung bakit ito namatay. Hanggang sa lumipas ang napakaraming taon, tuluyan na talagang nawala yung nilalang na yon. Pero nananatili pa ring sariwa sa kanyang alaala yung mga naging tagpo nila. Yan ang isa sa mga karanasan na hinding-hindi malilimutan nito ni Teresa. Okay, opinyon ko sa kwento. Nakakakilabot yung mga nangyari doon sa tulay, no? Siguro kung walang engkanto o kung anumang nilalang yung nagkagusto kay Teresa, malamang wala tong kwentong to ngayon kasi tigok si Teresa doon. Ang nakakalungkot lang yung dulo kasi mararamdaman natin na totoo talaga yung pagmamahal ng nilalang na yon para kay Teresa. Kasi isipin nyo na lang, sinakripisyo niya yung buhay niya para sa ikaliligtas ng kapatid niya kasi buntis yung nanay niya sa bunso nilang kapatid, di ba? Yun lang yung nakakalungkot sa kwento pero napakaganda ng kwento na to. Lalo na yung history ng tulay. Oh, para sa mga hindi nakakita, ipapakita ko ulit sa dulo ng video yung tulay. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.